ang pagbibigay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng mga rewards sa lahat ng mga Olympians, kabilang na ang mga hindi nakakuha ng medalya, ay isang hakbang na magdudulot ng iba't ibang reaksyon mula sa sambayanan. Habang ito ay maaring tingnan bilang isang mabuting kalooban ng pamahalaan upang ipakita ang suporta at pagpapahalaga sa mga atletang Pilipino, hindi may isipin ng ilan na ito ay isang estratehiya upang ipalaganap ang magandang imahe ng administrasyon. Lalo na't papalapit na ang nalalapit na eleksyon. Unang-una, hindi may kakailang ang mga atleta, lalo na ang mga nagtataguyod ng watawat ng Pilipinas sa international na entablado gaya ng Olympics, ay nararapat lamang bigyan ng pagkilala. Ang kanilang dedikasyon, sakripisyo at determinasyon upang makarating sa pinakamataas na antas ng kompetisyon ay hindi biro ang pagbibigay ng insentibo kahit pa sa mga hindi nagwagi ng medalya ay maaring tingnan bilang isang paraan upang ipipakita ng gobyerno na hindi lamang ang mga nagtagumpay sa pagtatamo ng medalya ang binibigyang halaga, kundi pati na rin ang mga nagpursigi at nag-alay ng kanilang husay para sa bansa. Isa itong pagkilos na nagbibigay ng mensahe na ang pagsusumikap ay kasing halaga ng tagumpay. Gayunpaman, sa likod ng magandang hangarin na ito, may mga tanong na hindi maiwasan. Bakit nga ba biglang nagkaroon ng ganitong uri ng pagbibigay ng rewards? Bakit ngayon, sa ilalim ng administrasyon ni Marcos, tila mas naging bukas palad ang gobyerno sa pagbibigay ng insentibo kahit sa mga hindi nagwagi ng medalya? Maraming Pilipino ang maaring magtanong. Ito ba isang taktika lamang upang makuha ang simpatiya ng mga botante? Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na ang eleksyon ay palapit na. Ang mga ganitong uri ng kilos ng pamahalaan ay madaling maikonekta sa pagsusumikap ng sinumang politiko na mapanatili o mapalakas ang kanilang imahe sa publiko. Sa kasaysayan ng politika sa Pilipinas, madalas na ginagamit ang sports, partikular na ang mga tagumpay sa internasyonal na paligsahan upang ipakita ang umano'y suporta ng pamahalaan sa mga Pilipino. Ang mga tagumpay ng mga atleta ay madalas na ginagamit bilang simbolo ng tagumpay ng pamahalaan. Isang tagumpay na maaring ibenta sa publiko bilang patunay ng mahusay na pamumuno. Ngunit ang isang mas kritikal na mata ay makikita na ang pagbibigay ng reward sa lahat ng Olympians, hindi lamang sa mga nagwagi, ay maaring isang anyo ng pagkuha ng utang na loob. Sa konteksto ng kultura ng politika sa Pilipinas, ang utang na loob ay isang malalim na konsepto na maaaring magamit upang mapanatili ang katapatan ng isang individual sa isang politiko. Ang pagbibigay ng insentibo sa lahat ng mga atleta, lalo na sa mga hindi nagwagi, ay maaaring magresulta sa isang pakiramdam ng utang na loob na maaaring may pasa sa kanilang mga tagahanga, pamilya, at sa komunidad ng sports sa kabuuan. Kung titingnan mula sa isang mas malawak na perspektibo, Maaring itanong ng iba kung ang ganitong uri ng pagkilos ay talagang nararapat. Sa isang bansa na patuloy na nakakaranas ng mga isyo tulad ng kahirapan, kawalan ng trabaho at kakulangan sa serbisyong panlipunan, nararapat bang gastusin ang pondo ng gobyerno sa ganitong paraan? Habang ang sports ay mahalaga at nagbibigay ng inspirasyon sa mga Pilipino, may mga sektor na nangangailangan din ng pondo at atensyon ng gobyerno ang desisyon na bigyan ng reward ang lahat ng Olympians ay maaring ituring na hindi makatarungan para sa iba pang sektor ng lipunan na patuloy na naghihintay ng mas konkretong tulong mula sa pamahalaan. Isa pang bagay na maaring pagnilayan ay ang timing ng pagbibigay ng mga rewards na ito. Kung titingnan ang takbo ng politika sa Pilipinas, hindi na bago ang ganitong uri ng mga pagkilos na nagaganap malapit sa eleksyon. Ang timing ng pagkilos na ito ay magdudulot ng duda sa tunay na intensyon ng administrasyon. Bagamat maaring mayroong tunay na layunin na suportahan ng mga atleta, hindi maiwasang isipin ng ilan na ang mga kilos na ito ay higit na nakatuon sa pagpapabango ng imahe ng Pangulo at ng kanyang administrasyon sa publiko. Sa huli, ang hakbang ni Pangulong Marcos na bigyan ng reward ang lahat ng mga Olympians kahit na ang mga hindi nagwagi ay isang kilos na may dalawang mukha. Sa isang banda, ito ay maaring tingnan bilang isang positibong hakbang upang ipakita ang suporta ng pamahalaan sa mga Pilipinong atleta. Ngunit sa kabilang banda, ito rin ay maaring tingnan bilang isang estratehiya upang makuha ang simpatya at suporta ng publiko, lalo na't na papalapit na ang eleksyon. Anuman ang tunay na intensyon sa likod nito, ang mga Pilipino ay nararapat maging mapanuri at critical sa mga ganitong uri ng mga kilos ng kanilang pamahalaan. Ang pagsusuri sa mga kilos ng pamahalaan ay mahalaga upang matiyak na ang mga ito ay tunay na para sa kapakanan ng bayan at hindi lamang para sa pansariling interes ng ilan.